morning po sa inyong lahat. Welcome po sa aking YouTube channel. Ako po si Boy Peralta. Itong araw na po to ay hindi po tayo pumasok dahil meron tayong snowstorm dyan sa labas. Ibig sabihin snowstorm ay bumabagyo po ng yelo. Yan. At nandito po tayo sa ating live stream ng ating kaibigan na si Paring Johnny. Andyan po yung mga kaibigan natin, mga tropa. Yan. Nakikita nyo ho. Yan. At nakaantabay na rin po tayo naman sa kanyang live stream. First LS niya sa StreamYard. Ang kagandahan mo nito, marami nagbibigay ng suporta sa ating kaibigan. Yan ho ang the best thing ng ating nagustuhan ko dito. Kaya si Mrs. Peralta, nandyan ho sa laptop, nanonood kami. At pinapalabas nyo ako, bili daw po ako ng pandesal. Sa weather na to, di ba sa Pilipinas may bagyo, ulan at hangin. Eh dito, hangin at yelo nang mapakita ko naman. So samahan nyo po ako tong araw na to, isang malamig na umaga. At nagpapasalamat po ako sa inyong mga viewers dahil po sa inyo, wala po ako kayo, wala rin po ako dito. Kaya mega shoutout po sa lahat ng ating mga viewers. Especially ho kay Arian B. Cunanan, Marites Peralta, Rodolfo Peralta, Auntie Flower, Auntie Dayaw, at si Shirley Jimenez. Nandyan ho sa live stream ni Kumparing Johnny. Nakaakyat siya from Germany. Mega shoutout po. At especially ang Team Borneball at si Mamita sa Amerika na nag-i-enjoy sa kanyang vacation. Mamita, stay safe and enjoy your vacation. I know the foods are great down there at napupuntahan ka sa gusto mong puntahan. At always be home, Mamita. Be safe po kayo, Mamita. Pagbalik niya dito, pag maluwag-luwag na, in the future, magkita ho tayo. Yan. So, samahan niyo po ako. Pinapalabas po ako ni Mrs. Peralta. Wala tayong magagawa pag sabi ng buntis. Talaga natin sundin natin sa sabi ng buntis. Kaya yun. Ayan o si Miss Peralta. Ayan. Kaya po. So mamaya lang po. Bibili lang po ako ng pandesal. So samahan nyo po ako. Ayan. Alis na po tayo. Face mask na tayo. At nakakanta dito para pasensya na hindi nyo maririnig. Pakalabig sa labas. Samahan nyo ako sa labas. Isang bagyong snow ang makikita nyo. So doon tayo sa labas. Bye bye ko. Hindi naman yung aking anak. Kahit na bibili ng pandesal ni Mrs. Peralta. Yan. Daming snow sa labas. Diyos ko po. Ayan. Ayan sa vlog. Uy. Malamig. Yan. Nandito na tayo sa labas. Ayan. Makikita nyo. Ano tayo maglalakad. Yan po. Winter Wonderland sabi nga nila. Ha? Kita nyo, wala na tayong madadaanan na at nag-fall snow talaga, mababasa. Kaya pinapabili mo tayo ni Miss Peralta ng pandesal no choice. Puting-puti. Wala akong pasok yung mga bata Tanggalin natin muna. Walang pasok yung mga bata, kaya safety. Itong gusto ng mga bata. Snow day sabi nila. Hindi mo malamig. Pero yung nga lang, muulan ng yelo. Ayan, snow is snow. It's falling down. Labs ho tayo. Malamig talaga. So yung daanan natin, pati yung cellphone natin na naka-frozen. Daanan natin. Kakatata yung cellphone natin. Ayan po. Yung mga sasakyan, hindi nyo, daanan. Punta mo tayong bangko, mabili muna tayo ng mauulam na rin pantanghalian. Uy, sana all sa Pilipinas ulan dito. Yan, snow. Ganda diba? Sabi nyo maganda, hindi maganda. Mabilis, napuno na tayo ng snow. Na dinadaanan natin ay wala pa naglinis. At wala pa naglinis sa kalsada, wala pa naglagay ng asin. Cover by snow talaga. So doon na lang ho tayo. Hindi nyo, cover na ako na. Kinata doon sa palengke sa mabibili natin ulam. Sige po. Ayan. Mamaya.
Maglalakad na ho tayo pupunta sa mamalengkehan natin. Dami snow. Ano? Ano? Lalakaran natin. Magluluto tayo ng sabaw para kay Mrs. Peralta. Yan, nandito na tayo sa superstore at tayo mamamalengke. Kaya binili ko natin ng para something kay Mrs. Peralta sa loob nito. Dito lang, kumukas na yung mga karnila. Kasi para makapagawa tayo ng sinigang na baboy. Tingnan natin, ano. Wala pa yata, sarado pa kaya yata. So, tingnan natin. Kaya sobrang aga ho natin, wala pa na nagtitinda ng mga karne. Yan o, malinis po yan, tinatakpan po nila at nakapan. So, hirap din mo kasi, ang daming snow kasi siya sa labas. Kaya yun, nakamas po tayo. At para sa leeg natin pag ginagamit na mag-fishing. Hey madam, no one yet? No one selling meat? Na meat? Okay, no problem. Yan, nagkakaroon po sila dun. Sobrang lamig, ang daming yelo. Morning. Yeah. At bibili po tayo ng karne pang sasabawan natin. What? Make a video? Hindi nga lang. Ay madam. Tapos bibili tayo ng karne. Yan. Yan, bumili tayo at meron ko silang fresh na rambutan na binibenta sa akin. Oh, mangosteen. Meron ng mangosteen tayo nakita. Ayun, favorite mo natin mangosteen. Paborito ni Mrs. yan. Tingnan natin. At nakabili na tayo ng karne. Kanina ng baboy. Ang hirap po dito. Maraming snow. Sa pilay na po niya. Binili natin at binibili tayo ng mangosteen. Yan sa... Ayun, may-ari ng may-ari ng market. Yeah, that's good, madam. Thank you so much. Say hi to all the viewers. Yan na. Yan natin, kaibigan ko natin yan. Binili natin. Magsajagpan din tayo ng fried rice. Gagawa tayong fried rice. Yan, tapos na po tayo na malengke at nakabili po tayo ng mangosteen. Yay! Tuwan-tuwa na po yan si Mrs. Peralta. Meron tayong prutas. Ngayon tayo bibili po ng pandesal. Meron na pandesal. Nagre-crave po siya ng pandesal. Ewan ko ba, nagre-crave siya ng pandesal. Ayan. Ano? Damig. At sa sobrang na mga truck, hindi na makagagaan yung mga truck. Sa kadami ng snow. Tayo. Ano? See? Alis nakapagpalengke na tayo. At nakikita niyo yung sitwasyon namin dito pag may bagyo. Matama sa mukha. Ang sakit. Ayan, sumamaya lang po. Nandito lang tayo, bibili na tayo ng pandesal. Ayan si tita, na nakikita natin lagi kasama. Hi tita, kumusta? Eto, malamig, daming snow. Ayan mo si tita kasama natin. Bibili mo tayo ng pandesal at saka cheese bread para kay Mrs. Peralta rin mo pang hahapan natin. Almusal ng mga bata. Yan pap. Ano, bibili mo tayo ng cheese bread. At yung pandesal mo, ginagawa nila homemade mo yung pandesal, nandun yung pandesal. Mainit na pandesal. Yan ang ginagawa nila tita. Mga treats naman ho yan. Shoutout sa mga bata. Ano? Pili tayo at meron tayo nakitang macaroons. Sino macaroons? Ayan o. Ano? Bibili tayo. So yan, bibili tayo ng pandesal at saka cheese bagel para sa kay Mrs. Peralta. Yan, binibili natin yung pandesal at saka yung cheese bagel para kay Mrs. Peralta. Ayan po si tita ay may-ari ho ng Maison de Gato. Lagi po kayo pupunta dito at yung lahat po ng binibig niya ay freshly made. Kagaya po ni Price Follower TV na isang kapwa-vlogger din natin na gumagawa. Hi tita, mag-hi mo sa mga viewers. Hi! Kamusta po? Ayan. Snowstorm ngayon. So nga nga eh. So mag-ingat ang lahat. Kahit snowstorm, sabi ng misis ko, binigyan mo ako ng pandesal kaya napasugod ako bigla eh. Yan ang mga ating taga saan ka ulit tita? Sa Pilipinas? Negros. Yan, shoutout po sa ating mga kababayan na Negros. Yan. Sa Bagon. Bagon. Next town sa Bacolod. Ayan po. Yan. Kagagawa lang po yung pandesal, may init-init pa. At babayaran ko lang. Mamaya po. Ayan na si kuya. Aga-aga nagpinagpala ng umaga. Aga-aga nagpala. Yan ang ginagawa niya. Mga kababayan natin nagpapala na ngayon. Minang snow. Diyos ko po.
Yes, thank you so much po kay Tita. Shoutout po sa Tita sa pagbigay ng taligaling natin mas. Lamig. Ano, pati mga sasakyan hindi yung makagalaw na maayos. Kahit malalaking truck na yan, hindi ko talaga makagalaw na maayos. Hirap po daanan. Daming snow. Ano? So mamaya na lang po. Oh. Tama tayo. Punin tayo sa bahay. Sobrang limig. Nagiging tayo kasi mabigat. Panang slow. Ay mo magluluto muna ng halian. So, kung nagustuhan nyo itong video nito, huwag nyo makakalimutan mag-like, comment, subscribe, at hit mo yung bell button. At like ko sinasabi, libre lang po mangarap. Mangarap po kayo, bigyan dasal, tiwala sa sarili, at yung pangarap magkakita. So, hanggang dito lang po ang aking vlog. Hihingal po ako. So mamaya na lang po. So kita-kits po tayo sa next upload natin. See you po. Bye.